So, installation pa rin guys. So, hintayin na lang natin kasi 84% na naman. Ayan. Ito, kailangan lang ng restart. So, restart muna natin para mag-take effect yung ating update. Ayan. Saka yung installation natin ng drivers. Ayan, after natin ma-restart, ito na, nabuhay na. Okay, let's see. Lagyan na rin natin ng internet. Ayan. And then, boom. So, nabubuksan na. So, kailangan pa natin itong installan ng mga software. Kagaya ng Microsoft Office. So, pakita ko muna sa inyo yung programs na na-install natin. So, yun pa lang yung na-install natin. So, kulang pa yan. So, dadagdagan natin yan. So, na-install ko dapat Microsoft Office pero nag-hang siya yan. Medyo naglalag. Nag-responding kasi mabagal yan. So, may parang pa para mapabilis to kaso kailangan gastusan. Ayan. So, dahil sa nagtitis muna yung ating customer, so ito lang muna yung i-install natin. Or pagkatsagan muna natin na hard disk muna yung gamit niya. Ayan. So kaya Microsoft Office naman yung i-install ko. Ayan. So mabagal lang guys yung ating netbook na Inayos. Kasi naka hard disk. Ayan. So tingnan nyo kung gaano katagal siya mag-react or mag-response. Sobrang tagal. So may ginawa akong system unit, so naka SSD. So papakita ko sa inyo or tingnan nyo na lang sa vlog ko kung mauna yun dito or sunod dito. So kaya mag-subscribe na kayo para makita nyo at mapanood yung mga pinagagagawa ko. So grabe ang tagal. So ganyan yung effect guys pagka hard disk yung gamit nyo. Hindi kagaya pag SSD. So mabilis lang. Yung nga lamang kumbaga yung presyo is doble. Ayan. So na 1 minute to 2 minutes ako naghintay para lang lumabas tong application ng Microsoft Office ko. And then yan, ngayon ko palang may puproceed. So yun, hintayin ulit natin. So matagal yan guys kasi lumang netbook. So sadyang matagal tapos na hard disk pa. Kumbaga mabagal na talaga. So ito guys, tapos na mag-install yung ating Microsoft Office. Then next, activator naman. So mabagal na mag-loading, so hintayin lang natin. O yun. So kung ito yung SSD guys, so kanina pa, tapos na dapat to. Mga 1 hour to 2 hours lang yun. So ito, grabe, kanina pa. So yun, narinig nyo ba? So after installation activator, so yan. Yun, umimik na. So try natin i-refresh yung control panel para makita nyo yung updates or yung install ko. Ayan, so ngayon wala pa pag ni-refresh natin yun. So yun, Microsoft Office Professional Plus 2013. So madami pa akong i-install, kaya gagawin ko na lang ngayon, so hindi ko napapakita yung ibang videos. Ayan. So try muna natin yung Google.
So hindi pa updated. So i-update muna natin yung Google na. Or may Google tayo dito. Install na lang natin yung ating update for Google. Ayan. So hintayin lang natin kasi hindi pa agad nag-a-appear. So kasi nga mabagal. So after a few minutes, ayan, saka lang nag-load yung ating Google. So i-run na natin para mag-install na. Then hintayin lang ulit natin kasi nga mabagal. So it takes 30 seconds to 1 minute bago mag-appear yung installer. So papakita ko sa inyo guys yung difference ng hard disk sa SSD. So yan, pagka hard disk ganyan, maghihintay kayo na matagal. So nangangawit na ako sa sobrang katagalan na yan. Ngayon pa lang, so hintayin na lang natin matapos. Yan, update na yung ating Google. So set as default na natin doon. Then of course Google. Then ipin natin sa taskbar. And then next install natin ay player. Okay, tapos na ma-install yung ating player. So ito yun, pipin natin sa taskbar. Then next natin ay Zoom. Install natin ito ng Zoom para sa estudyante kasi gagamitin ito for online class. So madali lang ito. Tingnan nyo na lang. So dahil sa mabagal nating netbook, so ganyan talaga, maghihintay tayo ng tagal. Siguro pakita na after na lang. Okay, kasi masyadong magtatagal. Yan yun, lumabas na. Gusto yung application. And then 89%, 95, 100. Okay. So check natin yung ating Zoom. Okay. Ayun. Yun natin sa taskbar. Send shortcut sa desktop. Then next, hanap pa tayo ng ating install kung meron pa. Okay. So I think wala na. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.